na tumayo, tayo po ay magsimula sa pag-awit ng ating imno ngayong umaga. Awitin natin ang Crown Him with Many Crowns sa Tagalog na salin. Mag-umpisa sa panalangin. Aming Diyos, amang nasa langit, Panginoon, maraming salamat po sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon ngayong araw na ito para sambayin ka sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat, Lord, dahil pinili mo kami upang dumalo ng gawain ngayong umaga upang maranasan muli ang iyong presensya sa aming buhay, Panginoon. Amin pong dalangin, gawin mo pong karapat dapat ang bawat isa. Hiningi po namin ang kapatawaran ng aming mga kasalanang nagawa laban sa iyo. Sadya man po hindi, hayag man ulihi. Hiningi po namin ito ng kapatawaran at anuman po yung makakahadlang ngayong umaga sa aming pagsamba ng buong puso sa iyo, ito po ay aming ito po ay iyong iwaksi, Panginoon. Alisin mo po lahat ng makahadlang sa aming pagsamba sa iyo. At tunay nga gawin mo po kaming karapat-dapat. Samahan mo po kami ngayong umagang ito. Pangunahan mo po ang aming praise and worship leaders sa kanyang pangunguna sa aming pagsamba. Maging ang magdadala ng mensahe mo ngayong umagang ito. Ikaw na ang may taas, ikaw ang madakila, ikaw ang makita sa aming mga buhay. Purihin ka, Panginoon, ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sabay-sabay po muna nating basahin ang sinasabi sa Psalms 95 verse 1 to 7. Ayan, sabay-sabay po nating basahin. 1, 2, 3. Tayo na't lumapit kay Yahweh na Diyos, siya ay awitan. Ang batong kublihan, atin ngang handugan, masayang awitan. Tayo na't lumapit sa kanyang presensya na may pasalamat, siya ay purihin ng mga awiting may tuwa at galak. Sapagkat si Yahweh, siya ay dakila at makapangyarihang Diyos, ang dakilang hari higit pa sa sino man na dino Diyos. Nasa kanyang palad ang buong daigdig, pati kalaliman ang lahat ay kanya, maging ang mataas niya nating kabundukan. Kanya rin ang dagat at pati ang lupa na kanyang nilalang. Tayo na't lumapit sa kanya'y sumamba at magbigay galang. Lumuhod sa harap ni Yahweh na siyang sa ating may lalang. Siya ang ating Diyos at tayo ang bayan sa kanyang pastulan, mga tupang kanyang inaalagaan.
Magandang umaga po sa ating lahat. Palakpakan nga po natin ang Panginoon. Hallelujah. Alam niyo po mga kapatid, Jesus has done His part. Ginawa na po ni Lord Jesus ang kanyang part para po sa ating kaligtasan. Ngayon po habang iniintay natin ang kanyang pagpabalik, it is our part po na sundin ang ating Panginoon. Amen po ba? Yung gawin kung ano yung nararapat, gawin kung ano ang tama habang atin siyang iniintay. Amen po ba? Sige nga, tignan natin kung kaya nating sumunod. When we say yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Mga kababaihan, sabi nga po natin, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Mga kababaihan, go, yes, Lord. Yes, Lord, yes, yes, Lord. Parang kulang pa ng energy. Ang mga kalalakihan, laging maraming picture to tuwing Friday, no? Let's say yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen. Ang mga kabataan nga, energetic pa mga kabataan, let's say yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Parang mas malalakas pa ang mga kalalakihan talaga, eh, no? Okay, let's sing and worship the Lord this morning with all our strength, with all our might, with all our soul. Oh,
tower, and He gives me the power. Tear down the works of the enemy. Kapangyarihan para magapin natin ang mga kaaway. Imagine we can bring Him down under our feet. Amen? Kaya patuloy nating papurihan ng Panginoon, patuloy natin siyang sambahin sa umagang ito. When I look into your whole when I gaze into your loveliness, when all things that surround become shadows in the light of you, when I found the joy of reaching shadows in the light of you. Come on, let's worship the Lord. I worship you. The reason I live
the Lord. Let's open our mouth to worship the Lord. I worship you. Praises in your name. In mighty Jesus' name we pray. Everybody say amen. Hallelujah. Sige po, tayo po'y manalangin sa ating Panginoon ngayong umaga.
Praise you, O Lord. Praise you, O God. Tunay pong napakabuti mo sa amin, Panginoon, at maraming dahilan upang aming mga puso ay magpasalamat at patuloy kang luwalhatiin sa aming mga buhay. Hindi lamang doon sa mga magagandang mga bagay na aming pong nararanasan, Panginoon, even doon sa mga challenging time ng buhay, Panginoon, yung mga pagsubok na dumarating sa amin. Nais ka naming purihin, pasalamatan, Panginoon, dahil hindi mo kami iniiwan, hindi mo kami pinababayaan, Panginoon. Maraming salamat po sa lahat ng mga bagay na ito na aming pong nararanasan sa buhay. Tunay po na sa lahat ng panahon, sa lahat ng pagkakataon, Ikaw ay aming Diyos at hindi nagbabago kailanman sa aming mga buhay. Narito, Panginoon, sa iyong harapan, ang iyong mga anak na nagpapahayag ng kanilang pagkilala sa iyong kabutihan sa kanilang mga buhay. Anumang bagay ang kanila pong ipinagpapasalamat sa iyo, Panginoon, ikaw po yung higit na nakababatid dito, Panginoon, sa kanilang mga buhay. Ang aming pong hiling, Panginoon, sa mga sandaling ito, maranasan ng bawat isa ang iyong pagpapala, ang iyong basbas, Panginoon, sa pamamagitan ng buhay ng iyong lingkod. Purihin ka sa tanging pangalan ng aming Panginoong Yesus. Good morning po mga kapatid at maligayang araw ng pagsamba sa bawat sa atin. At kung meron po tayong mga bisita sa umagang ito ay welcome po. At kayo po ay aming nakasama sa pagsamba sa ating Panginoon. At sa ating pong pagsisimula, inihiling ko po na tayong lahat ay tumayo at aking pong babasahin ng salita ng Panginoon at ito po ay matatagpuan sa Santiago chapter 1 verse 22-25. Mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos kung ito'y pinapakinggan lamang ninyo ngunit hindi sinasagawa, dinadaya ninyo ang inyong sarili. Sapagkat nakikinig ng salita ngunit hindi sumusunod dito ay katulad ng isang taong tumingin sa salamin. At pagkatapos tinitignang mabuti ang kanyang ang sarili ay umalis at kinalimutan ang kanyang itsura. Ang taong nagsasaliksik at nagpapatuloy sa pagsunod sa kautusang ganap na nagpapalaya sa tao, ang pagpapalain ng Diyos ang lahat ng kanyang gawain. Siya ang taong gumagawa at hindi nakikinig lamang at pagkatapos ay nakakalimot. Purihin po ang Panginoon sa pagkabasa ng kanyang mga salita. Tayo po ay sandaling manalangin. Diyos na dakila, banal, makapangyarihan sa lahat. Patuloy po kaming nagpapasakop sa iyo sa oras na ito. Hiniling po namin ang iyong pagkilos ng iyong banal na Espiritu, Panginoon. Patuloy na mangusap ang iyong mga salita sa pagdadala, Panginoon, ng iyong mababang lingkod sa umagang ito. Samahan po kami, ikaw po ang nais po namin itaas at pupurihan sa umagang ito. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So ang ating pong pag-aaralan sa umagang ito ay the importance of obedience. So itong mga nakaraang linggo ay merong isang siguro mga 2 weeks na, no? Paulit-ulit yung mga post sa FB about sa traffic, no? Dyan sa Noveleta. Pero ang totoo po, sa buong Cavite. No? Traffic sa Seyus, traffic sa May Kalayaan, maging sa Bacau. At isa sa mga nagiging problema kung bakit nagkakanda buhol-buhol, merong mga ilan, no? Mga tao talaga ang matigas ang ulo at pasaway na hindi talaga sumusunod sa traffic sign. No, yung tinatawag nila, siguro narinig nyo na rin yung mga kamote rider. Sinasabi nila, mga kamote rider. Kaya minsan, teka, nakamotor ako. Dito ako sa ano, baka mabidyohan ako. Sabihin na, isa ako sa kamote rider. At yung nakaraang bagyo, bagyong paeng, yung tulay na shortcut papunta doon sa ating church sa Carisa, nagkaroon ng crack, yun ang sabi, kaya walang nakakadaan. So, napakahalaga ng tulay na yun kasi
ang layo ng iikutan mo. So, nagmotor na lang ako. May nakaharang doon. No, alam kasi ng mga tao kahit na sinabi na yung tulay ay hindi na pwedeng daanan, meron ng nakasign na mga four-wheel or truck na bawal tumaan. Dumadaan pa din. Kaya nangyayari po yung aksidente. Kaya yung tulay, hinarangan nila, ganito lang kakipot. Talagang motor lang po yung pwedeng dumaan. So, yung pagsunod po ay napakahalaga sa buhay natin. No? Sa araw-araw, nakakaranas tayo ng mga sitwasyon na kung saan nakakainis, no? Nakakainip, at gusto natin na magawa agad yung gusto nating gawin. Pag nagkaroon ng bagyo, mahaba yung pila sa grocery. Kapag swelduhan, mahabang pila sa ATM machine. At ganun din, pag tayo po ay nag-aasikaso ng mga papers, no? Lalo na sa mga government office. At isa yan sa nakakainis. Dahil ang dami-daming proseso at ang dami mong pupuntahan. At minsan, ayaw mo nang sumunod at gusto mo na lang na palakad na lang ako. Kaya nga nung ano po, nung yung motor ko ay di ko napansin nung pagtingin ko, ah, maano na pala, mapapasun na yung register niya. Kaya sabi ko, paano to? So, ang ginawa ko dahil pag naglakad ka talaga, abutin ka na maghapon doon sa LTO sa Kawit. Kaya doon sa smoke testing, lahat yun sila doon. Sir, lakad na lang. So, kaya sabi ko, sige na nga. So, yun sa minsan, nakagawa tayo ng mga ganung bagay. Pero alam natin na yun po ay mali at yun po ay hindi tama. Lalo na kung tayo po ay mga anak ng Panginoon. No? Sa Biblia ay binibigyan ng kahulugan yung pagsunod ay sa simpleng salita na pakikinig ng salita at pagtugon dito. So, ito rin po ay tumutukoy sa paghanay ng ating kalooban sa kalooban ng Diyos. Hindi ang Diyos yung nag-a-adjust, kundi tayo yung nag-a-adjust sa ating Panginoon. Ito rin po ay ganap na pagsuko sa kanyang otoridad at ibatay ang ating desisyon at ang ating mga aksyon sa kanyang salita. No, sa Bible, sa Four Gospel, mabasa po natin na ang ating Panginoong Hesus ay paulit-ulit na inuutos niya, no, sa mga alagad na sumunod kayo sa akin. Sa maraming pagkakataon ay lumalapit ang Panginoon at tinawag niya yung 12 lalaki na maging apostol. Kaya doon nga sa Luke chapter 5, na kung saan ang Panginoon ay nangaral at kasama sina Pedro at pagkatapos mangaral, inutusan ng Panginoon si Pedro na pumalaot. At sumagot si Pedro, Panginoon, magdamag na po kaming ng isda. Wala po kaming nahuli. Pero dahil sa sabi ng Panginoon, ihulog mo ang lambat. Pero sabi ni Pedro, dahil inutos niyo po, ihulog po namin. At dahil sa pagsunod ni Pedro sa Panginoon at ng ilang mga alagad, nagbago ang buhay nila. At sila po ay naging bahagi ng Panginoon sa pagmimisteryo sa mga tao. Doon po sa binasa natin sa Santiago chapter 1, verse 22 to 25, merong dalawang taong nakikinig ng salita ng Panginoon. So yung book ng Santiago po ay isang practical na kasulatan sa Biblia na kung saan sinasabi doon na kung hindi lang tayo tagapakinig. Kapag ginagawa po natin yon, sinasabi na dinadaya natin yung ating sarili. Kaya inilarawan ni Santiago yung salamin na kung saan, no, sa araw-araw tayo ay tumitingin sa salamin, inaayos natin yung ating itsura para maging maayos tayo sa paningin ng iba. Imposible naman na makalimutan natin yung sarili natin. So, nagpapakita lang po doon na yung mga tao na nakikinig, no, sa salita ng Panginoon ay
nababaliwala ito yung mga tao na hindi talaga mananampalataya o maaring naririnig ng taong ito ang salita ng Panginoon, pumapasok sa tenga pero walang kapangyarihan na ito'y tumagos sa kanyang puso. So, yung pangalawa po, ito yung isang taong nakikinig, nagsasaliksik ng kanyang pinakikigan yung salita ng Panginoon, tinatanggap niya sa kanyang puso at hinahayaan niyang baguhin ito ang kanyang buhay. Walang ibang pwedeng magbago sa buhay natin maliban sa salita ng Panginoon. Amen po ba, mga kapatid? So, bakit po tayo dapat sumunod sa Diyos? Why should we obey God? So, una po, sabi dyan, obedience is a sign that we love God. Now, sabi po sa John chapter 14, verse 15 and 24, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga itinuturo. 24, ang hindi tumutupad sa aking mga salita ay hindi umiibig sa akin. Ang salitang narinig ninyo ay hindi sa akin, kundi sa amang nagsugo sa akin. Kung tayo pala ay sumusunod sa ating Panginoon, ito ay simbolo ng ating pagmamahal sa Kanya. The relationship between love and obedience is easy to see here. If we truly love God, we seek to know they keep His command. If we are not keeping His command, we cannot honestly to claim it. Maraming tao nagsasabi mahal ang ating Panginoon. O pwede natin sabihin na mahal natin ang Diyos, pero hindi naman siya yung number one. Pwede natin sabihin na mahalaga ang Diyos sa buhay natin, pero hindi naman natin siya pinahahalagahan. Pwede natin sabihin, mga kapatid, ang Diyos lamang ang kailangan ko, pero hindi naman natin siya priority. No, sabi nga sa isang coach, action speak louder than words. Yung pagkilos natin, yung pagsunod natin, yun ang magdedeklara o magsasabi kung tunay nga tayong sumusunod sa Panginoon. Kung titingnan natin ang buhay natin, yung buhay ko ba ay sumusunod sa Panginoon? Mahal ko ba talaga ang Panginoon? So, merong sa mga couple, nakakatuwa yung marinig yung mahal, tsaka yung love. Mahal, ganyan. No? Sa mga, minsan naririnig ko, niisip ko, paano kaya pag nag-away sila mga isang linggo? Ganun pa rin ba yung tawag? Mahal pa rin ba? O love pa rin ba? Hindi ko po alam kung gano'n. O pwedeng mahal! Halika dito! Itong mga anak mo, teka lang! Mahal! Marami pa akong ginagawa. Hindi ko alam kung gano'n po sa inyong mga relasyon dahil wala pa po akong karanasan tungkol dyan. Pero sinasabi po natin na yung pag-ibig o yung pagmamahal ng isang tao nagbabago-bago, depende sa ating sitwasyon. Bakit ba ang pagsunod sa Panginoon ay tanda ng ating pagmamahal? So, alam po natin kung ano yung ginawa ng Panginoon. Ito po'y pagtugon sa ginawa ng ating Panginoon. Ano ba yung ginawa ng ating Panginoong Jesus? No? Siya po ay nagpakita ng isang perpektong pagsunod sa Diyos. Yung buhay niya ay nakita natin kung paano po siya sumunod sa kalooban ng kanyang Ama. At dahil sa kanya, tayo po ay nagkaroon ng kalayaan sa kasalanan. Siya po ay naghirap, nagbatbat ng mga paghihirap sa mundong ito, napako siya sa krus para sa atin. Binuwis niya yung kanyang buhay para ipadama yung pag-ibig niya sa atin. Kaya naman tayo bilang mga anak ni Diyos na sinasabi natin na tayo ay mananampalataya, yung pagsunod sa Panginoon, ito ay tanda ng ating pagmamahal sa Kanya. Kaya kung hindi tayo sumusunod,
malinaw, no? Sabi dito sa John, hindi talaga natin mahal ang ating Panginoong Jesus. Ito'y pagpapasalamat doon sa kaloob na natanggap natin mula sa ating Panginoon. So, bakit tayo dapat sumunod sa Kanya? Dahil ito po ay tanda ng ating pagmamahal. So, pangalawa po, obedience to God brings blessing. Sabi po sa Deuteronomy chapter 28, verse 1 to 6, mahaba po ito. Kung susundin lamang ninyo si Yahweh na inyong Diyos at tutuparin ang kanyang mga utos, gagawin niya kayong pinakadakila sa lahat ng mga bansa sa balat ng lupa. Mapapasa inyo ang lahat ng mga pagpapalang ito kung susundin ninyo ang Diyos ninyong si Yahweh. Pagpapalain niya kayo sa inyong mga bayan at sa inyong mga bukid. For pagpapalain niya kayo ng maraming anak, masaganang ani sa inyong lupain at maraming alagang hayop. Pagpapalain niya ang imbaka ng inyong inaning butil at mga pagkaing nagmula-mula roon. Pagpapalain niya kayo sa lahat ng inyong gagawin. No? Sa Bible po, yung salitang blessing o pagpapala sa Hebrew words po ay barak. So, yun po yung salita na ang kahulugan po ay pagpupuri. Doon sa creation, yung ating Diyos ay nilikha niya yung mga hayop, mga puno at pinagpala ng Panginoon at inutusang magpakarami kayo at punuin ang daigdig. Ganon din, pinagpala din ng ating Panginoon sina Adan at Eva at sila'y ginawang tagapamahala ng kanyang nilika. Doon po sa binasa natin na kung saan si Moises ay nagsasabi sa mga Israelita, ito yung mangyayari, no, sa buhay nyo kung susundin nyo si Yahweh. Pero sa maraming pagkakataon, alam po natin na ang bansang Israel o yung mga Israelita, napakapasaway o napakatigas ng kanilang mga ulo. Sa maraming pagkakataon, nakita nila yung himala, yung mga ginawa ng Panginoon, pero sila'y patuloy na sumusuway at hindi sumusunod sa Panginoon. Sabi po dyan, God has promised to bless us if we fully obey Him. So, kailangan po yung pagsunod ay buo. Hindi po pwede kalahati. Kaya minsan, sa pagsamba pa lang, nung mga nakaraang linggo, nakakalungkot, ang daming bakante. Ito, may bakante na naman. So, baka yung iba, nasa piyestahan pa. No, piyesta daw, piyesta pa rin daw ngayon. So, kung may ubi kayo dyan, dala kayo mamaya. So, yun po. Pero alam po natin, no, yun po yung totoo, no, na tayo bilang mga anak ng Panginoon, gusto niya yung pagsunod natin sa Kanya ay buo. Itong mga Israelita, sumakit na ang ulo ni Moises sa pangunguna sa kanila. Kaya marami sa kanila po nilipol ng Panginoon sa iba't ibang pamamaraan. Yung iba ay kinain ng lupa, yung iba tinuklaw ng ahas. Bakit po? Ayaw nilang sumunod. No, napuno na ang Diyos sa kanila. Huwag natin sabihin na mahal natin ng Diyos at hindi tayo pwedeng parusahan. Ang Panginoon po ay nagpaparusa sa mga taong matitigas ang ulo. Pero kung tayo po ay sumusunod sa Kanya, yung pagpapala ng Diyos ay makakamtan po natin sa ating buhay. The challenge with the twisted gospel today is that we are sometimes misled that for as long we believe in God, pray we will be blessed. Oh, maraming mga katuruan na ganito, okay lang na meron akong pananampalataya o tiwala sa Diyos, magpipray ako.
Okay na yun. Be-bless na ako ng Panginoon. Hindi po ganon. Ang pagpapala ng Panginoon, laging merong kondisyon na ibinibigay. So, merong pagkakataon siguro na sinasabi po natin na ito, galing to sa Panginoon. Pinagkaloob to ng Panginoon sa akin. May purpose ang Panginoon sa lahat ng mga bagay. Sabi po dito, the prosperity gospel emphasizes on rewards without necessarily emphasizing on obedience, but the Bible is so clear we must fully obey first. But the Bible is so clear we must fully obey first. No, ito yung mga prosperity gospel. No, siguro yung iba sa atin di natin alam. Ito yung mga nagki-claim ng mga kakaibang katuruan na pag sumama ka sa amin, pagpapalain ka ng Panginoon. May dinideclare sila na mga verse sa Bible na pag sinabi mo to, ibibless ka ng Panginoon. No, sa ating panalangin, isa sa pagtugon ng Panginoon, tayo po talaga ay sumusunod sa Kanya. Napakagandang pagpapala na matatanggap po natin sa ating buhay kung yung pagpapalang yon ay bunga ng ating pagsunod. Marami na po akong narinig dahil sa pagsunod nila sa Panginoon, naranasan talaga nila yung blessing ng Panginoon. Lahat tayo gusto natin na pagpalain tayo ng Panginoon. Pero yung pagpapala ng Panginoon na nagagalak tayo, na masaya tayo, yun ay bunga ng ating pagsunod sa Kanya. Doon sa Mark chapter 10, merong isang mayaman na binata na lumapit sa ating Panginoon. At sabi niya, Panginoon, paano ba ako magkakamit ng buhay na walang hanggan? Sabi ng Panginoon, kinote niya yung sa 10 commandments. Igalang mo ang magulang mo, huwag kang papatay. At iba pa. At sinabi ng binata na nagawa ko na po yan mula po ng pagkabata ko. At sinabi ng Panginoon, merong isang bagay pa, ipagbili mo ang ari-arian at sumunod ka sa akin. So marami pong mga kapatid ang nawawala kapag sila po ay umuunlad na. Kapag sila po ay blines ng Panginoon pero nakalimot na sa Panginoon. Binigay yung prayer, tinugon ng Panginoon, pero nung sinagot ng Panginoon, hindi na kayang makasunod. Dapat po kung tayo po ay pinagpapala ng Panginoon, lalo po tayong sumunod sa Kanya. Yung pagpapala ng Panginoon, hindi dapat nakakahadlang sa pagsunod natin sa Kanya. Ito po yung maganda. Dahil ito po ay nagpapakita na kung sumusunod tayo sa Panginoon, kinikilala natin na ito, itong pag-aari ko, itong possession ko, itong bahay ko, itong sasakyan ko ay biyaya to ng Panginoon. Ako ay isang katiwala lang niya. Hindi to akin. Pero kapag nakikita natin sa buhay natin na yung mga material na bagay ay nakakahadlang inaari natin na akin to eh. Pinaghirapan ko to, hindi to galing sa Panginoon. Kaya yung obedience sa ating Panginoon ay mararanasan natin yung pagpapala niya. At hindi po to tumutukoy lamang sa mga material na bagay. Ang isang magandang pagpapala sa buhay natin bilang mga tagasunod, bilang mananampalataya ng Panginoon, yung buhay natin maayos, yung relasyon natin sa Panginoon ay maganda. Kaya minsan pag marami akong ginagawa no sa buhay ko kahit wala naman ako wala akong asawa no ay marami rin problema. Minsan sabi ko magde-devotion no. So, wala namang araw na hindi ako nakapagbasa ng Bible dahil maraming ministry. Pero dahil yung devotion mahalaga yun sa buhay natin eh. Minsan doon sa aming mga sa mentoring, nagiging busy sa ministry, nakakalimutan na yung Panginoon. So, dapat hindi po na tayo ay binibless ng Panginoon, magpasalamat tayo sa Kanya, at lalo po tayong maglingkod
sa Kanya sa pamamagitan ng ating pong pagsunod. So, pangatlo po, obedience to God brings success. Sabi po sa Joshua chapter 1 verse 7 to 8, basta't magpakatatag ka at laksan mo ang iyong loob, sundin mo mabuti ang buong kautusan ibinigay sa iyo ni Moises. Huwag kang susuway sa anumang nakasaad doon at magtatagumpay ka saan ka man magpunta. Huwag mong kaliligtaang basahin ang aklat ng kautusan, pagbulay-bulayan mo ang iyon araw at gabi upang matupad mo ang lahat ng nakasaad doon. Sa ganon, magiging masagana ka at matagumpay sa iyong pamumuhay. So, si Joshua po ay naging leader ng Israel. Siya po yung inappoint, no, nung si Moises ay kinuha ng Panginoon. At sa sitwasyon na po yan, si Joshua ay may edad na. 85 years old na siya. At malaki yung kanyang responsibility para pangunahan ang mga Israelita. Ito na yung generation nila. At sinasabi ng Panginoon na laksan mo loob mo, magpakatatag ka. Kailangan niya yon. Dahil siya na yung mangunguna sa pakikipagdigma. Literal. No, hindi pagsubok lang sa buhay, kundi labanan. Pakikipagdigma sa iba't ibang lahi. No, doon sa nakasakop sa Kanaan. Kaya yung book ng Joshua ay mababasa natin dyan, puro tungkol lang sa labanan, tungkol lang sa pagsakop sa Kanaan. So, paano ba magiging matatag si Joshua? Paano ba siya makakasunod sa Panginoon? So, merong habili ng Panginoon dyan, no, tungkol sa kasulatan o salita ng Panginoon na kailangan niyang pagbulay-bulayan araw-araw. Lahat po tayo, mga kapatid, may iba't iba po tayong pinagdadaanan. Iba-iba. Maaring maliit, merong malaki. Minsan, paulit-ulit lang, no, sa buhay natin na hindi natin mapagtagumpayan, hindi natin magapi. Ang isa pong dahilan, ito po yung kulang natin talaga. Sa totoo lang, maraming Kristiyano hindi nagbabasa ng salita ng Panginoon. Ito yung lagi kong chine-challenge eh. Nabasa mo na ba yung Bible mula Genesis hanggang Revelation? Minsan hanggang tagapakinig lang po talaga tayo. Hindi natin talaga binabasa ang Panginoon. Iba pa yung pagbubulay-bulay ng salita ng Panginoon na kung saan sa mas malalim na paraan na kilalanin ng Diyos sa buhay natin at alamin kung ano yung purpose niya sa buhay natin bilang mga Kristiyano. Christians are assured of good success when they fill their hearts and mind with God's words and obey it. But because many of them have neglected this, they are less than successful in their spiritual lives. No, yung mga Kristiyano na talagang nagbababad sa salita ng Panginoon, umaaten sa mga gawain ng Panginoon, nakakasiguro o nakakatiyak na magtatagumpay sila sa kanilang mga buhay. Mahirap po yung buhay, no, sa mundo, lalo na ngayon. No, ang isang pinoproblema natin eh, yung bilihin talagang napakataas. Yung dating gasolina ko, 500, umaabot yun ng mga 14 liters ata eh. Ngayon, yung 500, parang 1,000 na. Kaya minsan, pag alam ko sobrang traffic, magmomotor na lang ako. Sayang yung gasolina. Ang hirap ng buhay natin ngayon, mga kapatid. No, yung mahal ng bilihin at marami pang bagay na nagpapahirap sa atin. At lalo po tayong mahihirapan
kung ang buhay po natin malayo sa salita ng ating Panginoon. Ito lang po yung susi para sa ating pagtatagumpay sa buhay po natin. Kung wala po ang salita ng Diyos, huwag tayong umasa na merong katagumpayan, merong nag-claim na oo, matagumpay ako, nakatapos ako ng pag-aaral, nakapagtayo ako ng negosyo, meron akong sasakyan. Pero yan po ay worldly system lang na kung saan ito yung gustong puntahan ng karamihan sa atin, na maipakita sa iba na ako ay nagtagumpay sa aking buhay. Alam po natin, hindi yon ang katagumpayan na gusto ng ating Panginoon. Ang katagumpayan na gusto ng Panginoon ay yung pamamaraan niya sa buhay natin, na yung buhay po natin ay naaayon sa kanyang kalooban. Kaya nga, yung katagumpayan, pag inuunawa natin yung salita ng Diyos, nasusunod natin yung kanyang mga kautusan. Ang plano ng Diyos po ay hindi kayang gapiin ng kahit na anong bagay o kahit na anong sitwasyon sa buhay natin. Kaya napakahalaga ng salita ng Diyos. Ito po ay buhay, tumatagos, hindi lang sa isipan, sa puso natin, sa buong pagkatao natin, sa ating kaluluwa na nangangailangan ng salita ng ating Panginoon. Kaya kung gusto natin lubusan tayong makasunod sa ating Panginoon at maranasan talaga yung tagumpay, yung salita ng Diyos po ang kailangan po natin. Ito yung problema po natin. Ito ay isang challenge sa atin, mga kapatid. Madali lang magbasa. Ang problema sa atin, mag-commit. No? Yung umatin lang tayo, hindi tayo absent. Doon, may problema na tayo. Konting ulan lang, konting problema sa bahay, di na tayo pupunta sa church. Kasi iniisip natin, parang wala na ako sa kondisyon. Hindi na ako makakasamba. O hindi ko na mapupuri ang Panginoon. Kung lalo po tayong nagkakamali, lalo tayong lumapit sa Panginoon. Dahil kapag ginawa po natin yung lalo, unti-unti, no? Nala tayo po ay lalayo talaga sa Panginoon. At yung magpapalalim sa atin, ang ating pananampalataya, ng ating pagkatao, bilang mga mananampalataya, bilang lingkod ng Panginoon, ay yung kanyang salita. Kaya si Joshua, matagumpay siya, no? Sa kanyang labanan, sa Kanaan. Hindi siya pinabayaan ng Panginoon. Kung gusto po natin, kasama natin ng Diyos sa ating buhay, no, sa ating mga plano, lagi nating saliksikin yung kanyang mga salita. Dahil ito lamang ang magtuturo sa atin, sasabihin sa atin ng Panginoon, anak, hindi dyan ang daan, dito ang daan, huwag ka dyan. Alam natin, proseso yung paglago sa Panginoon, pero una sa lahat, sumunod po tayo sa Kanya. At sa ating pong pangwakas, sabi po sa Pahayag chapter 14, verse 12, kailangan magpakatatag ang mga hinirang ng Diyos, ang mga sumusunod sa utos ng Diyos, at nananatili sa pananampalataya kay Jesus. Ito po ay nasulat at ito ay pangitain na isinulat ni Apostol John nung siya ay nasa Patmos sa island, na siya yung survivor, no, ng apostol. At niloob ng Panginoon na mabuhay pa siya at siya yung magsulat ng Revelation. At sa panahon po natin ngayon, nakikita, unti-unti na po natin nakikita na yung mga nangyayari po sa paligid natin, ito na yung pangitain na kung saan marami na pong mga Kristiyano lumalayo sa Panginoon. At marami ng mga humahat lang na ginagamit ng kaaway para po tayo lumayo sa Panginoon. No, number one dyan, yung material things na ginagamit ng Panginoon, na nagsusumikap yung mga tao na abutin yung pangarap, bumili ng mga bagay na napakahirap
no, ibubuwis yung buhay nila para lang maipakita, no, sa tao, sa ating lahat na ito yung aking tagumpay sa aking buhay. Pero sa atin bilang mga mananampalataya, ang gusto ng Panginoon, anuman yung buhay natin, di man tayo yumaman, maging middle class lang tayo, basta ang mahalaga sa Panginoon, nananatili po tayo sa ating pananampalataya. At hindi po tayo mananatili, mga kapatid, kung mailalayo natin ang salita ng Diyos at pagsunod natin sa Kanya. Kaya ang challenge ko po sa atin sa umagang ito, mag-commit po tayo sa Panginoon. Simulan po natin sa maliit na bagay. At ipag-pray po talaga natin, Lord, sa oras na to, susunod na ko sa iyo. Itatalaga ko yung sarili ko. Dahil gusto kong baguhin mo ang buhay ko. Gusto kong maranasan yung pagpapala mo. Gusto kong maranasan yung katagumpayan sa buhay mo, sa buhay ko na kasama kita. So purihin po ang Panginoon at tayo po'y tumayo at tayo po'y magwakas sa panalangin. Dakilang Diyos na aming Ama, patuloy po kami nagpupuri sa iyo sa umagang ito. Salamat sa iyong pagkilos, sa iyong pagsama. Patuloy po kaming lumalapit sa iyo, nagpapakumbaba, humihingi po ng kapatawaran sa aming pong mga kasalanan, sa aming mga pagkukulang sa iyo, sa aming hindi pagsunod sa iyo sa maraming pagkakataon. Tulungan mo po kami, Ama, sa aming kahinaan. Tulungan mo, baguhin mo, Panginoon, ang aming puso at makita namin ang nais mo, Panginoon, sa buhay na nais po namin sumunod sa iyo. Nais po namin maranasan ka sa buhay namin. Nais po namin maranasan yung nais mo sa buhay namin. Pagpalain kami. Magtagumpay kami sa tulong mo, Panginoon. Kilalanin ka, Panginoon, sa aming mga buhay. Patuloy na dalain ko, O Lord, na samahan po ang aking mga kapatid. Ano man po ang kanilang pinagdadaanan, mga umahat lang sa kanilang pagsunod sa iyo, ikaw po ang magbigay ng kalakasan, magbigay ng paalala sa kanila sa pamamagitan ng iyong salita, ay unti-unti bibigyan mo sila ng lakas upang sila po ay magtagumpay. Purihin ka, Ama. Salamat, Panginoon. Sa iyo po ang pinakamataas na papuri. Ito po ang aming dalangin sa Panginoon Jesus. Amen. Purihin ka po, Panginoon, sa umaging ito. Maraming salamat po sa isang malayang sandali at mapagpalang sandali ng aming pagsamba sa iyo, Panginoon. Salamat po sa karanasan. Salamat sa patuloy na pagkakataon upang kami, Panginoon, ay makapakinig po ng iyong mga salita. Salamat sa mga paalala, Panginoon, na kahalagahan, umahalaga, Panginoon, ang pagsunod sa iyo, Panginoon, sa aming pong mga buhay. Nawa nga po, Panginoon, ay masumpungan mo kami na nagpapatuloy sa buhay, pananampalataya, Panginoon, at patuloy na nakikita, Panginoon, ang pagsunod sa aming pong mga buhay. Ingatan mo kami, Panginoon, sa aming pag-iwahiwalay sa umagang ito, sa aming pag-uwi patungo sa aming mga tahanan o kung saan kami pupunta, Panginoon. Pagpalain din po ang aming pong mga kanikanyang pananghalian kasama ng aming mga pamilya. At sa iyo po namin pinapagkatiwala, Panginoon, ang buong isang linggong darating, ano man ang aming gagawin sa aming mga opisina, trabaho, o sa aming mga eskwela, sa aming mga pag-aaral, o sa aming mga tahanan, Panginoon, ikaw po ang aming maging gabay at patnubay. Gayun din, Panginoon, ikaw po ang aming maparangalan, mapapurihan sa lahat ng aming gagawin. Salamat po, Panginoon, sa iyo. Purihin ka sa tanging pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Ang Ama ay papurihan, Anak, Espiritong banal, ng mga tao nilalang, at ng tanan sa kalangitan. Mga pinakamamahal, naway sumaating lahat ng pagpapala ng Panginoon Jesucristo, ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos sa mga ang pagkikipisa at kaaliwan buhat sa banal na espiritu mula ngayon at pagpasawalang hanggan. Amen.